At eto guys, ang top 3 na pixie natin. No? First, anong pangalan ni Lodi? Second, at ang third natin. No? Magandang umaga mga kapatid, isang bike check na naman ang inyong mapapanood at dito tayo nag-shoot sa Macabebe, Pampanga. Oh yeah! Yung TV ay sira na, hinangin yung antena, tapos isa na lang natitirang paa ng mesa. Yung refrigerator, kung dati masagana, ngayon wala nang kalaman-laman, puro daga pa. At ang damitan natin ay puno ng gagamba, na sa tuwing sinisilip ko, mas lalong namimiss kita. Hey! Second budget guys, ang bida natin ngayon, James Morales ng Malolos. Ayan guys, Nakada Project Alo Truck. Wala lang pong mabibili niyan sa store sapagat Matagal ng phase out. yan, makakabili na lang ngayon pag may nag-out na tropa, no? Ito for sale. For sale pala yan guys, magkano, no? Frame set, 12K. 12,000. Bakit mo binibenta? Magdodolan ako na size 52. So pag nag-switch ka ng dolan, sloping yun, size 50 ka, no? 50, 52. 50 na para 50 ka para matulin. No. Nakapagdolan ka na ba? Dolan nga pala bike mo. At ito po yung pang babike natin ng pangatlo. Ayan. Silang sa gilid, Nakadolanda na ano tawag sa kulay ng yung bike? Camellia. Dito muna tayo kay Alo Truck. Ate po ang chain ring, no? The Project yan, tama? Ano yung ganyang The Project chain ring? Napakaganda po. 1950. Yan. Sa BMX cycle guys, mabibili, no? Arpapa, Caloocan. Tapos outboard guys, naka-skis. Ang latest niya nga pala guys ay wheelset. Nabili mo sa BP Cycling. BB Cycling. Magkano ang Rinpok? Rimpo, RW. Magkano get mo sa... 5650. Magkano yan sa BP Cycling? 8,500. Guys, Rinpok RW 565. System niya guys, 130 negative 17. 120 pala, no? 120. 120 negative 17 degree. Tapos seat post, the project niya ba yan? The project din. At maganda yung kanyang saddle, Rinpok saddle. Rinpok legit ba, Kapi? Copy lang. Yan. Bakit may ganito mga Pixie Boy? Para saan to? Kung pag sa road bike, nakapahinga ka kasi nakaganon, pwedeng nakaganon. Pang aero position, ano? Yan, yung pala yung purpose niyan. Okay. Tapos ang the project frame na alo guys, walang butas. Kaya meron siya nito. Sa mga gusto mag-avail, search nyo lang po sa Shopee, Battle Cage Adapter 200 only. Sa mga walang butas yung Pixie bike, bili kayo ng ganyan para may tubigan kayo, no? Nakalimutan natin guys, local brand, bar tape, no? MOB. At ang drop par niya po guys ay si Nelly by Size 40. Ang pedal ni Lodi R540? R540. Hindi. Ay, RS 500. RS500. Magkano RS 500 ngayon? Hindi mo na malala? Hindi ko na din Binili ko na siya second hand, 1,2. 1.2. Siguro nga sa 1.6 yan o 2,000 na ngayon, no? Sidong pala guys ay matagal na natin to kasama. 2015, 16, 17. 17, 7cc. 17, no? 17 pa ba o 16? Kailan ka ba nag-start mag-Pixie? 2015. Oh, 17 lang ba tayo nagkasama sa mga karera? 7cc. Tuwing Sabado guys, hanggang ngayon may... Ngayon ba may laro? Wala. Wala Tigil muna, yata, no? pinatigil muna Ano ako. nangyari? Bakit walang laro sa MCC ngayon? May na-aksidente nung linggo, tapos tinakbuhan ng nagpalaro. Teka lang, ang laro natin to ay Friday, ay hindi, Wednesday saka Saturday Ba't may laro ng linggo? Ano nangyari? Ba't Iba nakalusot? nagpalaro? Big event? Hindi. So ayun lang guys, na-flex na ba natin lahat dong? Okay na, no? Langoy na. For sale pala to. Ulitin natin, no? For sale, oh. Frame set. Yung frame set or soft sa dulan na 50 or 52. Yan. Anong size ng bike? Frame? 52. Yan. For sale lang guys, ha. Chat nyo lang siya, James Morales sa FB. At eto na guys, sa 300 meters po ata to, nag-atakyan agad sila. At ayan si Dong nasa kanan, tumira na rin, hinabol yung nasa harapan. At ito na walang footage ng organizer, nakamotor sila. At ayan po, kitang-kita nyo, umangat po si Black at si Yellow Rider, ayun po yung nakadulan. At ayan si Dong nasa pangatlong position. Last 50 meter guys, ayan po si Black Rider, ang pangalan ay Prince, panay lingon at medyo magaan ang padyak, kaya ayun, tinagos sa finish line. At eto guys, ang top 3 na Pixie natin, no? First, anong pangalan ni Lodi?
second, at ang third natin, no? Yan, congrats, kita kayo ulit next Saturday. Sino ba nagpapalaro dito? Ayan si Lodi. Ano pangalan ng Lodi? Justin Manansa. Pang ilang laro na rito? Pang third. Paano mo na-discover ang laro dito? Venue? Ano lang po, una ano lang po siya, friendly game lang po. Friendly game lang. Pang ilang laro nyo na rito? Tatlo po. Pangatlo na. Akala ko nagawi kayo dun sa pool, sa dagat, tapos nakita nyo, pwede maglaro dito ah. At balita ko, birthday niya, no? Happy 16 na ba? 15. Happy birthday. Pang ilang taon na? 20 years old po. Bata pa. Oy, kanta oh. Ito ako ngayon mayat mayang naluha, at ang tanging kayakap ko ay ang payat kong pusa. Buti na lang meron pang MP lights, San Mig light, tsaka Marlboro lights. Buti na lang meron pang MP lights, San Mig light, tsaka Marlboro